blessings in the name of the Lord Jesus. Welcome to Paraclet TV, making disciples through the power of the Holy Spirit. Ang sabi nga ni Santiago, ang lahat ng mabuti at ganap na kaloob ay buwat sa Diyos mula sa Ama na lumikha ng mga tanglaw sa kalangitan. Hindi siya nagbabago o nagpapakita ng bahagyamang pagbabago. Kaya tayo ay dapat maging mapagpasalamat sa mga biyaya ng Diyos sa atin. Bilang man tayo kulang ang ating daliri upang isa-isahin natin ang mga biyaya na tinatanggap natin sa Panginoon. Biyaya o blessing dahil ito ay unmerited favor. Ibig po sabihin, hindi tayo karapat dapat tumanggap ng mga pagpapalang ito. Ngunit dahil ang Diyos ay mabuti, maganda ang kanyang kalooban hindi man tayo karapat dapat hinahayaan niya na makaranas tayo at matanggap natin ang mga biyaya ito. Isa sa mga napakahalagang biyaya ng Diyos na ating tinanggap ay ang ating kaligtasan. Handog mismo ng Diyos sa sangkatauhan na kanyang nilikha na naging makasalanan. Karapat dapat ang bawat isa sa atin sa kaparusahan, tayo rin ang may gawa. Subalit mahabagin ang Diyos na dahil mahal niya ang bawat isa sa atin, ay gumawa mismo siya ng paraan upang marigalohan tayo ng buhay na walang hanggan. Sinunod ni Jesus ang Ama upang tayo ay abutin. Ang sakripisyo, kamatayan at pagkabuhay ni Jesus ay biyaya na ating tinanggap nang kumilos ang banal na spirito na tayo buhayin at manampalataya sa gawa ni Jesus. Na ipanganak tayo sa buhay spiritual. Ang sabi nga ni Peter Tai Chi, yung pinuno po ng CCF, ang buhay na spiritual ay hindi mahirap. Ito ay imposible. Alam ito mismo ni Jesus, kaya nga bago siyang muling bumalik sa langit, ay pinadala niya ang banal na spirito upang maging posible ang pamumuhay spiritual. Wika ni San Juan sa pamamagitan ng panalangin ni Jesus sa John 14.16, dadalangin ako sa Ama upang kay bigyan ng isa pang tagapagtanggol na maging yung kasama ninyo magpakailanman. Ang banal na spirito ay ating tagapagtanggol o katulong o helper. Ito sa Grego ay paraklet, the one called alongside with us. Hindi natin kaya. Tayo ay makasalanan. Tayo ay mahina. Kulang tayo. Kailangan natin ang paraklet, ang Holy Spirit. Amen? Una, ang banal na spirito bilang tagapagtanggol ay ating guro. John 14.26 Ngunit ang tagapagtanggol ang Espiritu Santo na isusugo ng Ama sa pangalan ko ang siyang magtuturo sa inyo na lahat ng bagay at magpapaalala ng sinabi ko sa inyo. Bilang guro, ang banal na spirito ay tuturuan tayo ng mga bagay na spiritual. Ipapaalala niya sa atin ang mga bagay na alam natin patungkol sa langit patungkol kay Jesus. Alam niya na tayo ay malilimutin, kaya narito ang banal na spirito sa ating mga puso. Sabi ni San Pablo, nananahan sa ating buhay, sa ating puso, ang banal na spirito upang mapalalahanan tayo na lagi magbasa ng Biblia. Dahil kung ano ang nahayag sa atin sa pamamagitan ng salita ng Diyos, ay maging bahagi ito ng buhay natin Upang di tayo magkasala laban sa Diyos. Tulad ni Haring David, itinago niya ang salita ng Diyos sa kanyang puso. Sinunod niya ito at naiwasan na magkasala. Walang sinuman ang nakakaalam ng buhay spiritual maliban sa banal na spirito. Araw-araw, makinig tayo sa pagtuturo ng banal na spirito. He is our best teacher, the best teacher of all. Ang banal na spirito bilang tagapagtanggol ay ating lakas. He is our strength. Mga taga Roma 8.26, ang wika ni San Pablo, gayon din naman tinutulungan tayo ng espiritu sa ating kahinaan hindi tayo marunong manalangin ng wasto, kaya't ang Espiritu ang dumaraing para sa atin sa paraang di natin kayang sambitin. Dahil tayo mismo ay taong makasalanan at dahil, biyaya, na, dahil sa biyaya ng Diyos tayo ay diniklarang matwid, naroon pa rin ang pagiging mahina natin. Madami tayong kahinaan. Mahina tayo sa tukso. Agad na halina tayo sa magaganda at hindi maayos na uh, panoorin tulad ng pornografiya. Mahina tayo sa magagandang ugali. nagagalitin tayo, kulang sa pasensya at marami pang iba. Marami sa atin ay tila di pa pinalaya ni Jesus mula sa dating bisyo at kahinaan. Higit sa lahat, mahina tayo sa mga gawaing espiritual. Sabi ng Roma, mahina tayo, kulang tayo sa pananalangin. Mabigat na ipagpatuloy at magiregular ang go-go-go pray. Diyan natin kailangan ang banal na spirito. Siya ang nakakaalam ng tamang paraan. At ano ang ating ipapanalangin? Tayo ay kulang sa wikang makalangit. Ang banal na spirito ay pwedeng magsalita sa pamamagitan mo, sa pamamagitan ko, eh, dahil sanay siya sa lingwaheng makalangit. Sabi ni San Pablo sa Iglesia ng Corinto, ngunit ito'y inihayag na ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng Espiritu. Sinasaliksik ng Espiritu ang lahat ng bagay, maging ang pinakamalalim na layunin ng Diyos. Sapagkat wala nakakaalam sa iniisip na isang tao maliban sa kanyang sariling Espiritu. Gayon din naman, walang nakakaalam sa mga iniisip ng Diyos maliban sa espiritu ng Diyos. Walang nakakaalam sa kalooban ng Diyos at ni maliban sa banal na espiritu. Ang kalooban o will ng Diyos ay alam niya. Siya ang ating kalakasan sa pananalangin. Amen malakas ang banal na spirito dahil lang ating panong Jesus na nakaupo sa kanyang trono sa kanan ng Ama ay naroon upang mag-intercede sa ating sa pananalangin. Kaya nga iisa lang ang pangalan na pwedeng pakinggan ng Diyos sa pananalangin. Ito ay ang pangalan ni Jesus. In Jesus' name we must pray and we will receive. Amen. Narito ang banal na spirito sa ating mga puso, damhin siya at lagi pakinggan ang kanyang tinig. Tayo mag, hindi tayo magkakamali, maluluwalhati natin ang Panginoong Isus dahil ito rin ang kalooban ng banal na spirito na ating tagapagtanggol bilang guro at ang ating lakas. Amen. Share Subscribed Jesus, subscribe, share, share. go, go, go.